ikaw magturo ng tutorial. So, kung ano sinabi mo, parang ako yung sinabi ko, gagawin ko. Kaya nga, with the twist nga. Pero voiceover pa rin. Kasi, ikaw nga ang tutorial. Tutorial? Ikaw yung tutorial. Ikaw yung okay, let's start with... Hi guys! Ako ngayon si Dodong. Na may pimple. Ba't may nahabol yung sinasabi ko? Sabayan mo. Kasi nga, voice-over nga to, di ba? Huwag mong daanin sa actions mo. Ngayon, magsimula tayo sa hindi ko alam. So, ang gagawin natin, okay. Lagay ka muna lipstick. Ngayon, lagay natin sa lips. Tapos, sa baba. Tapos, sa taas. Walang, lang, salamin. Madaya ka, ha? Yan, okay na yan. Tapos, ito, lagay mo natin ito ngayon sa mukha. Yan. Lagay na natin. Yan. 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 That's nice. Very nice. Very good. Ngayon, maglagay ka na ng ito. Hindi ko alam kung anong tawag dyan, pero ilalagay natin yun sa mukha mo. Okay? Ito, gamitin mo to panglagay. Try mo, ilagay sa mukha. Hindi ko alam kung paano, pero bahala na si Lorne. Yan, blush mo yan. I-blush mo, yung pink na blush. Yung blush. Yes. Okay. That's nice. Very nice. Hindi ko na alam yung susunod kong nalagay sa mukha. Okay, next naman. Ito. Ay, plastic siya. Plastic. Magnet sa isa't isa. Yun o. Cool yan. Sige. Start ka muna dun sa nasa left side na hawak mo. Oo. Yan. Ilagay mo siya ngayon sa ilong. Sa left, saka sa right butas. Joke lang. Sa left, saka sa right. Lagay mo dito sa left, saka sa right na hindi ko alam kung anong tawag dyan. Basta yun na yun. Tapos, lagyan mo ng left saka right yung cheeks mo. Yan. Tapos, eto naman. Kabit mo na. Yan. Lagay mo yan sa gitna ng dito. Sa gitna ng nose mo. Sa gitna. Yan. Lalagay mo yan. Ayusin mo. Walang nalagay eh. Loloko mo ko ha. Yan. Tapos, yung sa left and right cheeks, lagay mo din yan. Yan. Tapos, pababa din. Pag ganun. Okay, yan. Alright. Sige, kaya mo yan. Tapos, pagkatapos nyan, so, gamitin mo to. Ay, hindi, huwag yan. Ito na lang. Gamitin mo siya. Tapos, i-blend mo na lang yung lahat na nandiyan sa mukha mo. Okay, blend it. Blend mo yan. Ay, hindi, wag na. Kamay mo na lang.
Hands na lang gamitin mo. Daya, may salamin. Blending, blending. Oh, oh. Mukha akong pusa. Pwede na ako sa Lion King na play. Cute na Inday. Yan, i-blend mo din yung sa nose. Wow, Smurfs. Blend mo na lang. Magawa mo din ng magic yan. Ikaw pa. Makeup artist ka eh. Di ba? Yan. Ganda. Gandang brown na yung nose niya. Brown yun. Okay, this time, ang susunod natin gagawin kay Inday ay lalagyan niya ng powder yung mukha niya. Yay! Lagyan mo na lang ng powder. Hindi ko alam kung ano yan. Hindi ko alam. Nagkamali ako. Bahala ka dyan. Disastrous. Uy, naalala ko na yan. Baliktad yung ginawa niya. Okay lang, blend mo na lang. Bahala ka na, makeup artist ka. Baliktad yung ginawa natin. Pero ayos lang yan. Alam mo, kahit ganyan yan, maganda pa rin yan. Tayo, ganda ng mukha niya, di ba? Mukha siyang espasyon. Special espasyon. Diba? Tingin nga. Perfect. Alright. Ayan. Puti na yung mukha mo. Mukha ng espasyon. Special ka. Okay. And then next. What's next? What's next? Ito. Ito ilalagay niya ngayon sa mukha niya. Charot. Sige, lagay mo yan ha. Gamitin mo to. So, ang ilagay mo ngayon, yung color na yon, yung nasa dulo sa baba. This one. Oops, sorry. This one. Muna. Sa left and right na ano mo, na mata. Na eyelid. Yes, that one. Pretty good. Alright. Okay. Lagay mo lahat. That's nice. Okay. Beautiful. That's beautiful. Mukha ka ng Josie and the Pussycats. Okay. Next one. Dali, may next. Color. Ay, color. Color. Then, ito naman. Ito susunod. Lagay mo sa ibabaw ng red. Ito naman gamitin mo. Yan. Lagay mo. Dali na. Yaw. Ay, wala. Okay na. Ba't ganun? Ganun ba talaga? Okay, what's next? May next. Meron pa isa. Last color. Ito. Lagay doon sa ibabaw. Wala na. Yan na lang. Gamitin mo yan. Yan. Last color. Sa pinakataas. Yes, yo. Alright. Pwede na. Pasado na si Dudong sa mga color combination. Yes. Yeah. Perfect. Yeah. Juicy.
Okay. Tapos na yan. Ang susunod naman natin, itong pencil na mukhang pencil na to. Yan. Ito. Charot. Lagay mo yan. Kung ano man tawag dyan. Eyeliner! Yeah. Yan. Lagyan mo yung kilay mo. Yan. Yung pimple mo ba, pwedeng tuldukan yan? Ay, masakit, no? Lagyan mo na lang ng bilog yung pimple mo. Alright. Ang ganda. Ang ganda. Naka-emphasize yung pimple. Tapos, ito. Gamitin natin to. Yeah. Yeah. Gawin mong cat's eye. Perfect kaya yan. Kaya mo kayang gawin yan. Go pa. Alright. May naiwan pa ba ako? Cat's eye. Beautiful. Beautiful. Okay, kabila. Lagyan natin yung kabila. Ay, ganda. Ganda laglag ko. I love you. The Inday makeover. Inday makeover. Yeah. Alright. That's beautiful. You know. Pwede mo din ba lagyan yung ilalim ng mata mo niyan? Talaga? So magmukha kang emo? Ganon? Huwag na, matagal yan. Ganda. Beautiful. Beautiful. Ito, maiyak-iyak ako nito eh. Uy, ano nagawa mo dyan? Walang ganyanan! Ito, next. Tananan. May nakalimutan pa ba ako? Hindi pa ba? O, ito gamitin. Hindi, huwag nakakalagay mo lang ng something eh. Lagyan mo pa ng pink blush yung cheeks mo. Hindi mo kapal. More. Pink blush. More. Yan. Kabila. Sige pa. Konti na lang. Parang namumot lang ako eh. Pati yung dulo ng nose mo dito. Lagyan mo ng konti. Yan, dyan. Lagyan mo ha. Dali. Huwag kang malikot. Hindi makita. Di, binabrush mo lang eh. Lagyan mo. Yung dulo lang ng nose. Yan. Yan. So, yan ang ang Dodong makeover, voiceover kay Inday, CRISHA, na magulo. Yes. Ganda nung emphasize ko sa pimple, no? Beautiful love ko. Look, oh. Want to see? Lapit ka. La, walang ginawa. Salamat kaayo ka. Salamat kaayo ka. Yan, yung ginawa ni Dudong. Sige. Salamat kaayo. Bye, amigas. Bye, amiga! Ganda love ko. Beautiful. Bisprins, anong ginawa ni Dodong sa akin? Hindi ako magkasya. Dong? Ganda lang ako. Pad mo kasi. Ano? Ganda gawa ko, no? Mga anime.
Bascon ba yung peg mo? Hindi. Grabe dong! Ba't ganito? Cute ka man. Pinkish, hindi naman. Dito. Tapos meron kang bull's eye sa noo. Ba't anong trip mo? Ayan, tinan mo, mag-pop na lang bigla yan. Na-enjoy mo ba yung ginawa ko? I hope you enjoyed naman, di ba? Yes. Feeling ko na-enjoy mo naman. Thank you lang po. Sama ka man, boy. Ano nasasabi mo? Okay ba yung tutorial ni Dodog? Medyo mahirap, no? Kung ano mo makeup eh. Challenge niyo yung boyfriend niyo or yung asawa niyo na mag-tutorial. Parang ayaw mo sabihin. Yung ano. Ikaw magsabi. Buka nga ni Dong. Uy. Buka nga. Lang. You're so beautiful. No. I love your makeup today. No! No! Next time nga, ikaw na lang mismo mag-makeup. Parang ganito din, no? Something different about you right now. Look at your makeup. Annoying! Ow! Oo, bali yung nasili ko. Lakas mo siya si Inday. Love you. Sana nag-enjoy kayo and... Salamat kayo for watching my YouTube channel. And sana mag-subscribe kayo sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Like my Facebook page and Instagram and my Dodong's Instagram. For more tips, fun, and giveaways. Woot! Professional makeup artist. Happy. Aslong man ako dong! Di man ako makaalis ng bahay ng ganito itsura. Makaalis ka kaya? Ayaw mo ipa-blend sa akin yung eyeshadow? Okay na yan! Hindi ko alam kung ano yung biniblend eh. Hindi talaga siya. Beautiful. First makeup ko yan. Feeling ko ipapasukin ko na pag makeup. Yes. Mukha talagang pusa. Bili lang natin pusa. Salamat kayo! Blub-blub. Gibilugan pa dyan akong pimple.